Good morning sa mga kapadyak natin dyan. Bike tayo konti. Sana maganda yung kuha ng action cam. Hindi siya masyado nakayuko. Don't know. So mag-bike tayo konti bago magkaroon ng total lockdown sa dito po sa amin sa Tarlac City. Kasi this Sunday total lockdown sa amin kasi may dalawang COVID virus positive. So gagawin ko, ikot lang ako din sa amin since wala pa naman masyadong tao. Ang dami nakasarang mga kanto-kanto, nakasara halos lahat dito. Oo nga pala, madami nga pala nagkapa-shoutout sa atin. Napakadami, hindi ko na alam kung sino unahin ko. Unang-una, si Jonathan Ocampo. Pangalawa, Gene Yap, ang hari ng pagubat. Tapos si Master Eds. Tapos nice sounds. Tapos si Master Troy. Strong na yun. Sila yan, ganyan sila karami nagkapa-shoutout. So let's go. Yun. Ganun yung ingatan nyo guys. Yung lumilibig ang liko ng bike, di man lang tumitingin sa likod. Ganun yung mga nakabangga. Hindi sumesenyas. Hopefully maganda yung kuha ng audio ko saka video. Oh, sarap magbike. Sarap magbike. Ang sanda, no? Ng tao. Mga pala, gamit ko nga pala itong bike natin, Sanped Mars. Ang gusto ko dito, ang ganda ng takbo niya, smooth lang. Tapos yung hub niya, maganda yung tunog. Though hindi naman ako fan ng pagandahan ng tunog ng hub, more on palakasan ako mag-rides.
Pero gusto ko yung tunog ng hub nito. Hindi ko lang kung naririnig nyo ha. Okay, banda dito. Kakala na tayo dito. Ayan. Papunta na to sa Maliwalo eh. So, let's turn right. In 100 meters, turn right, tabi ni Gunas. Right? Matagal na rin ako hindi nakakapag ano ha. Nakakapag clit shoes. Mga 2 months na yata. Oh, luwang ng kalsada. Sarap magbike oh. Sa mga ano nag-bike din, naka folding bike yata ito si kuya. Ang ginugol ko, sana magkaroon ako ng sarili ko rin na GoPro kasi mas maganda yung kuha nun saka yung audio. Ito kasing action cam natin, Akaso B50X to. Akaso B50X okay din kasi yung angle, yung range no kuha niya, pansin nyo medyo na narrow. Tama ba yung English ko? Sa Tagalog masikip. Ayun na yung araw sa likod natin. Nakikita nyo siguro yung aking anino. Kapagal. Binabati ko pala lahat ng mga siklistang Tarlacenyo na mga nag-bike sa Tarlac. Kaway-kaway, mga kaibigan. Binabati ko rin pala yung mga frontliners natin na may sipag, na nagkasakripisyo para sa taong bayan. Binabati ko rin pala si Coco Pimentel. Salamat sa yung kapalpakan at nabuhay ang taong bayan na na-realize nila na binoto nila mali. Uy, si Kuya nag-bike. Bali, nasa Metro Town na tayo. Pansin nyo guys na wala masyadong tao. Hindi ko alam kung dahil Saturday ngayon o dahil na-realize niya na fake news yung kahapon. Kasi kahapon sobrang traffic dito. Napakadaming sakyan pupuntang palengke. Yan. Medyo hiningal ako Itong paikot na to, mga 5 kilometers din to. 5.2, 5.3 kilometer. So malapit lang. Parang wala lang. Pinakita ko lang sa inyo yung sitwasyon ng bayan namin ng Tarlac. Naka-quarantine. Technically, lockdown. Tapos Sunday, lockdown level 2.
Ay, sarap mag-bike. Truck ng basura. Alas, di ba pinawisan? Bale, diyan tayo liliko. Sa banda dito, ang dami na accident dito eh. Kotse, motor. May namatay na rin dito. So may harap ng Goodyear na nakamotor. Lasing yata yun. Okay? Ay! Sarado. Sara. Doon tayo sa isang kanto. Ito, hindi tayo sa may kanto namin. Reyna, Honda Reyna. Ganyan. Hindi yung hazard kanina, dapat ganoon. Signal light lang dapat. Signal light. Oo, ano, ba't hindi nakamalengke yung mga tao sa Saturday? Hindi ko maintindihan. Okay, ayun na po yung bahay natin. Nagkawalis na si Papa. So, thank you pala guys sa pagsama. Ingat mga kapadyak. Thank you. Bye.